Sa mga pangunahing balita, milyon-milyong halaga ng hinihinalang shabu na kumpiska sa ikinasang bypass operation sa Bao. Mahigit sa 300 pamilya apektado ng sunog sa Pilar, Sorsogon. Mga nasunugan na nanawagan ng tulong. Laborer pa tayo ng mag-overtake at makasalpok sa truck sa Labo, Camarines Norte. DTI Bicol nagsagawa ng diskwento caravan sa lungsod ng Legazpi. At groundbreaking ceremony para sa kauna-unahang Mises Building sa Bacacayal Bay, Dinaos. At iba't ibang obra at tampok sa isang coffee shop sa Albay ngayong Women's Month celebration. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. 17 ng Marso, taong kasalukuyan. Arestado ang isang lalaki matapos na makorner sa bypass operation sa Bao, Camarines Sur nito lamang Sabado. Nakuha sa posisyon ng suspect ang 2.7 million residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Liza Jane Alteza, tagapagsalita ng Camarines Sur Police Provincial Office, nakuha ng operatiba sa posisyon ng suspect ang isang pink na panyo kung saan nakasilid ang 10,000 pesos na buy-bust money, isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nakatago sa kaliwang bulsa ng short ng suspect, isang pulang paper bag na may laman na 4 na heat-sealed plastic sachets, 2 knot-tied transparent plastic bag na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na higit kumulang 405 grams na nagkakalaga ng 2,754,000 pesos. Nakita nila ang mga plastic sachet at nakabugkos na plastic na naglalaman ng pinaghihinalaang illegal na drogang shabu. Ang kabuuang na kumpiskang illegal na droga po ay may estimated na timbang na 405 grams at may estimated na halaga naman po itong 2,754,000 pesos. Ang suspect po ay isang high-value individual at ito po ay subject ng high-impact operation. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Camarines Sur Provincial Police Office, Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office Bicol, Regional Police Drug Enforcement Unit Bicol, Baao Municipal Police Station, Nabua Municipal Police Station at Philippine Intelligence Unit. Kung hindi ito na sawata ng ating kung hindi na nadakip itong ating suspektado ay maaaring naibenta itong illegal na droga sa ating mga kababayan at maaaring naging posito para maapektuhan ang kanilang mga pangkalusugan at ang seguridad din po ng ating pamayanan. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Bao MPS ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Umabot sa mahigit 300 pamilya ang nawalan ng tirahan matapos na sumiklab ang malawakang sunog sa Pilar, Sorsogon nitong Huwebes. Patuloy naman na nananawagan ng tulong ang mga biktima ng sunog. Narito ang aking report. Nawala ng tahanan ang pamilya ni Lola Corazon, 73 anyos, matapos nalamunin ng apoy ang kanilang bahay sa Purbatya, Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon, bandang alas 12 ng tanghali nitong Huwebes, 13 ng Marso. Kwento ni Lola Corazon, nakarinig siya ng sigaw mula sa kapitbahay na may nasusunog na bahay. Labis umano ang kanyang pag-aalala nang palaki ng palaki ang nasasakop ng sunog. Kahit uugod-ugod na, sinikap niya raw na makalabas sila ng bahay ng kanyang asawa na pinapahirapan na rin ng sakit. Sa kabila ng pinagdadaanan, nagpapasalamat si Lola Corazon dahil ligtas siya at ang kanyang pamilya. Tinulbaan baya ako po ang ano ko. Nako, ano kita kainin sugamit na sulok na. Sabi ko, arani yung baya sa muya sa tulay. Now mo yan na. Distruso kan sulo na ito.
Ayon kay Senior Fire Officer Juan Sherwin Suarez, Chief ng Investigation and Intelligence Unit ng Bureau of Fire Protection Pilar, umabot sa ikatatlong alarma ang sunog. Tumagal ito ng halos 2 oras bago ideklarang fire out. Sa estimate naman, hindi kasi kami kasi ongoing din investigation kasi may iba kasi dyan, baka may ipasang mga affidavit of loss or kung ano mga value na nawala sa kanila. Kaya yun, naghihintay din kami ng sa mga nasunugan kung may maibibigay para at least makakame up kami ng medyo malapit na estimate of cost. Kasi more on 5,000 square meter or more at ang lugar. Kaya under investigation po muna tayo sa estimate. Wala naman na naitalang sugatan o nasawi sa insidente, habang patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pinagmula ng sunog. Umabot sa 216 kabahayan o 353 mga pamilya ang apektado ng nasabing sunog. Karamihan sa kanila ang pansamantala munang nakikisilong sa Old Municipal Hall ng Pilar at ang iba naman ay kinupkop ng kani-kanilang mga kapamilya. Nagpaabot na din ng food packs at hygiene kit ang DSWD sa mga nasunugan. Samantala, patuloy na kumakatok ng tulong ang mga biktima ng sunog sa pamahalaan at sa mga may mabubuting loob na maabutan sila ng damit, pagkain, tubig at tulungan silang makabangon muli. Para po sa mga nakakailing po or nakakamati, dawat diit po sana, dawat piso, okay lang po sa mga nasuluan po, sa mga aki po, sa paggatas na yapper, sa pagkabo. Dawat dito po sila po, halaga, importante na po ito sa buya. Gusto lang po namin kahit pangbahay lang po, nananawagan po kami na kahit simpleng tulong po, o mga clothes sa mga bata, yung mga needs po ng mga bata. Kasi kami po, kaya namin parang mag-discarte para sa amin. Yung mga bata lang po, yung mga nag-aaral po, yung mga college po na mga nawalan ng uniform, especially po sa mga graduating, na hirap din po sa buhay. Nananawagan po ako na kahit lang po pang uniform nila. Ang sa mga nagkakakita sa amin ang nangyari sa amin, yung mabuting kalooban, kung mayroon naman may tutulong, sana wag nilang pagkaitan kami ng tulong. Sana po matulungan po ang mga gusto 20s ko po dito, na lalong-lalo na po yun sa bahay nila, yung mga needs po nila araw-araw. Kasi po siyempre po ngayon, pansamantala yung iba wala po silang hanap buhay. Sa mga nais pagpaabot ng tulong, maaaring makipag-ugnayan sa kanilang LGU Pilar o personal na bumisita sa naturang barangay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Patay ang isang laborer matapos na mag-overtake at makasalpok ang minamaneho nitong motorsiklo sa kasalubong na truck sa Labo, Camarines Norte. Biktima, walang suot na helmet at walang lisensya nang maaksidente. May report si Danica Garcia. Dead on arrival ang isang laborer matapos na makasalpok sa kasalubong na truck sa Purok 2 Barangay Kanapawan, Labo, Camarines Norte, alas 12:05 ng tanghali kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Obet, 36 anyos, residente ng Purok 4 Barangay Anamian, parehong lugar. Kinilala naman ang truck driver na si alias Martin, 48 anyos, residente ng Laguna. Batay sa report ng Labo MPS, galing sa bayan ng Daet, patungo na sana sa Maynila ang truck, habang mula naman sa Panganiban sa Naga City, patungo sana sa bayan ng Daet ang biktima. Lumalabas sa investigasyon na nag-overtake sa isa pang sasakyan si Obet, na nagresulta naman sa pagkakasalpok sa kanya ng truck. Nagtamo ng seryosong sugat sa ulo ang biktima at sa iba pang bahagi ng kanyang katawan. Sinubukan pa siyang isugod sa Labo District Hospital, subalit binawian rin ng buhay. Nag-execute ma'am itong motorsiklo natin na overtake. Hindi po siya kagad nakabalik sa linya niya. May kasalubong po siyang truck. Sumalpok po siya doon. Kaya ito po ang naging resulta ng kanilang pagkaka-aksidente na naging sani po ng pagkamatay po ng driver ng motorsiklo. Yun ma'am, sa kasamang palad ma'am, kompleto pong wala. Wala pong helmet during the time of incident. Saka wala pong lisensya at walang naipakitang ORCR. Napag-alaman na walang suot na helmet ang biktima at wala ring lisensya. Nakalaya na rin ang suspect matapos ang 18 oras na reglementary period. Hindi na rin nagsampa ng reklamo ang pamilya ng biktima. Dumating po ngayon yung kapamilya o yung asawa po nung namatay. Nag-usap po sila at nag-execute ma'am sila ng kasunduan po nila
na kumbaga nagkaroon po sila ng amicable settlement po. Samantala, muling nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho upang makaiwas sa anumang disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. DTI Bicol nagsagawa ng diskwento caravan sa lungsod ng Legazpi. At may higit 500 katao benepisyaryo sa medical mission ng bayan ng Santo Domingo, Albay. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sexy Daddy! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Matagumpay na naisagawa ng DTI Bicol ang kanilang Diskwento Caravan sa Legazpi City. Bahagi ang aktibidad sa World Consumer Rights Day na ipinagdiriwang rin ngayong buwan ng Marso. May report si Danica Garcia. Malaking tulong para sa 21 anyos na estudyanteng si John Edward Honrado ng Barangay 7 Camalig Albay ang isinagawang Diskwento Caravan ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa lungsod ng Legazpi nitong Biyernes. Aniya, magastos ang pagiging boarder, kaya hanggat kaya magtipid, ginagawa niya raw para matustusan ang kanyang araw-araw na mga pangangailangan. Kwento pa ni John, mabuti na lamang daw at intern siya sa naturang tanggapan, kaya nalaman niyang may mga ganitong alok ang gobyerno na kaniya na ring sinubukan. As a student po, nain ko lang po siya na experience actually, pero I see na good opportunity po siya for people na makakuha ng good deals, and para sa mga nagsisell po sa atin, magkaroon po sila ng mga more customers at more wide range exposure po.
8 distributor ang inimbita nila sa nasabing aktibidad. Mabibili sa Diskwento Caravan ang iba't ibang beauty products, mga processed food, mga sariwang gulay at iba pang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamimili. Ayon kay DTI Bicol Director Dindo Nabul, layunin ng aktibidad na mas mailapit sa publiko lalo na sa mga maliliit na negosyante ang mga produktong abot kaya na ng bulsa. Actually, Bacol, hindi lang to mga grocery items. We also have agri products and some health and beauty care products. So, ini mga discounted products ranging from 10 to 20% plus other promo by the participating Westdes stores. Take advantage of the discounted prices. Aside from the discounted prices, meron pa sila mga promo, ito mga buy one take one, tapos may mga product packages. So sayang naman yung opportunity. Bahagi ang nasabing Diskwento Caravan sa selebrasyon ng World Consumer Rights Day na ipinagdiriwang ngayong buwan ng Marso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Pinangunahan ng BFP Bicol at Joint Feeding at Outreach Program para sa mga nasunugang pamilya sa Pilar, Sorsogon. Bukod sa libreng pagkain, namahagi rin sila ng dental kits, food packs at mga damit sa mga biktima. May report si May Insinares. Matapos ang malaking sunog sa Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon noong Huwebes, nagsagawa ng Joint Feeding at Outreach Program ang Bureau of Fire Protection Bicol at BFP Lacan Bicol nitong Sabado. Ayon kay Fire Senior Superintendent Emily Doma, ang aktibidad ay isang inisyatibo ng kanilang tanggapan na pinamumunuan ni Regional Director Fire Senior Superintendent Achilles Martinez Santiago na may layunin na makapagbigay alalay sa mga pamilyang nawala ng tahanan dahil sa sunog. Bukod sa pagpapakain sa mga nasunugan, namahagi rin sila ng mahigit 300 na dental kits, mahigit 500 na food packs at mahigit 300 na damit. Nung nabalitaan po namin na yung sunog natin is napakalaki, so inutusan niya po kami na magbigay ng assistance sa mga nasunugan in the form of feeding program, tapos pagbibigay po ng mga relief goods na yung mga used clothes as well as dental kits. Malugod na dumalo sa nasabing aktibidad ang mahigit 20 babaeng bumbero mula sa BFP Regional Office 5, Pilar Fire Station, Sorsogon City Fire Station at Donsol Fire Station. Hindi lang po binavalue, hindi lang po nire-respeto, hindi lang po ini-include ang mga kababaihan, kundi ini-empower po rin po sila. Samantala, ang aktibidad ay bahagi rin ng Women's Month celebration ngayong taon ng BFP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Groundbreaking ceremony para sa kauna-unahang Mises Building sa Bacacayalbay, Dinaos. At iba't ibang obra at tampok sa isang coffee shop sa Albay ngayong Women's Month celebration. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ng Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang kuya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mahigit 500 katao ang naging benepisyaryo sa medical mission sa bayan ng Santo Domingo, Albay nitong Biyernes. Bukod sa libreng check-up ay namigay din ng libreng mga gamot sa aktibidad. Narito ang aking report. Maagang nagtungo sa Santo Domingo Gymnasium sa Santo Domingo, Albay ang 54 anyos sa sinanay Sentia Barreda ng Purok 1 Barangay Santo Domingo para ipakonsulta ang pananakit ng kanyang tuhod sa medical mission na pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Atty. Jill Bungalo nitong Biyernes. Kwento ni Nanay Sentia, nagsimula ang pananakit ng kanyang tuhod mula nang siya ay madapa. Kahit nga raw ang kanyang balakang ay nananakit na rin. Kapos din siya sa pera kaya hindi niya raw ito na ipakonsulta sa ospital. Subalit dahil sa medical mission na ito, nagkaroon na umano siya ng bagong pag-asa. Para po kay Kong Jill, salamaton pong maray sa dakulon po siyang natatabangan digdi sa bilog na Santo Domingo. Dahil po kaani yung mga niya pong pagsapa medical mission. Isa rin sa mga nagtungo sa gymnasium ang 55 anyos sa sinanay Teresa ng Barangay Santo Niño na nais na maipakonsulta ang pananakit ng kanyang likuran. Ay, maugmahon po ako tanatabangan sa mga nagtirios na arog kaaning ding pambakal kibulong. Daing kapasidad na magpa-check up sa ibang arugan sa tamin sa mga perming para noon mambaga po. Pasalamat ako taigwa digding libre ng check up, libre pang bulong, libre pang pagkaon. Kabuang 500 residente ng naturang bayan ang nakinabang sa medical mission na ito ni Congressman Bungalon. Bukod sa mga taga-barangay Santo Domingo at Santo Niño, binuksan din ang aktibidad sa mga taga-barangay Nagsya, Del Rosario, San Francisco Market Site, Buhatan, San Fernando, Alimsog, Salvacion at San Vicente. Dako lamang papasalamat ini lalo sa mga kadaklanggan mga may nagirilang dili mga ake, mga gurang, lalong-lalo sa mga high blood ta, wala man sinong pambagalkan sa inda mga maintenance. Salamaton po kong Jill Bungalon. Bukod sa libreng check-up ay namigay din ng libreng mga gamot. Samantala, naging matagumpay ang aktibidad dahil sa pakipagtulungan ng mga healthcare volunteer. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Naging matagumpay naman ang groundbreaking ceremony ng itatayong Mises Building sa Bakakay, Albay. Nitong Biyernes nang isagawa ang seremonya. Kasama sa itatayong gusali ay ang bago ring primary healthcare facility ng bayan. May report si Rose Bilista. Isinagawa nitong Biyernes ang groundbreaking ceremony ng kauna-unahan at pinakamalaking multipurpose building sa Bakakay, Albay na matatagpuan sa Barangay Poblasyon. Pinangunahan ang naturang seremonya ni Ako Bicol Party List Representative Atty. Jill Bungalon, Congressman Joey Sarte Salceda, Albay Vice Gubernatorial Aspirant Diday Co, Bakakay Mayor Edsel Belleza, Bakakay SK Federation at iba pang opisyal ng munisipyo at ng naturang barangay. Ang multipurpose building o ang Meeting, Incentives, Conference for Education and Sports o MICES building ay may lawak na 4,500 square meters. Ipinagpasalamat ni Mayor Belleza ang pagkilala ng Ako Bicol Party List sa potensyal ng kanilang bayan at sa pagbibigay ng oportunidad na ito. Para sa kanya, hindi ito simpleng proyekto kundi isang simbolo ng pag-unlad ng Bakakay. Ining mga project doro diretso, gabos na may oras na paabot iyang mga tulong congressman. Kaya
Dakulaong pasalamat sa tulong congressman, asin ang mga satuyang mga pag-iriba dito sa Banwa. Ayon kay Congressman Attorney Jill Bongalon, kasama sa plano ng multipurpose building ang isang primary healthcare facility na may 34 na kwarto na magbibigay ng mga serbisyo tulad ng x-ray, ultrasound at dialysis center. Magkakaroon din ito ng mga tindahan at iba pang komersyal na espasyo para sa publiko. Nagkakahalaga ito ng kabuoang 325 milyong piso. For the meantime, this has a budget of 325 million pesos under General Appropriations Act of 2023, if I'm not mistaken. This is the first in the first district, as mentioned po. This is also similar to the one that in Daraga, no? So ibig sabihin malaki yung magiging MICES dito sa Bakakay, Albay. Ngayong taon, inaasahan na masisimulan agad ang konstruksyon ng nasabing pasilidad. Again, as mentioned, considering na dakulaon ining pasilidad, so a year will be allotted for just the construction of this facility. Magbibigay ang MICES building ng mas malaki, mas maayos at mas komportableng pasilidad sa mga residente ng Bakakay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Tampok sa isang coffee shop sa Albay ngayong Women's Month celebration ang iba't ibang artwork ng Bicolano female artist. Layunin umano ng aktibidad na maibida ang galing ng kababaihan sa paggawa ng mga obra maestra. May report si Rose Bilista. Abstract Expressionism, Surrealism at Still Life Painting. Ilan lang yan sa mga tampok na obra sa isang kapihan sa lungsod ng Legazpi. Gawa ang mga obrang ito ng mga artist na sina Bunny, Ari, Junisha at CG na mula pa sa iba't ibang dako ng Bicol Region. Ang aktibidad ay tinawag na Artmosis Exhibit for Women Show na naglalayong ipakilala ang talento ng mga babaeng pintor kasabay ng pagdiriwang ng Women's Month ngayong buwan ng Marso. Tapos turning point, nung ginawa ko si Momo, yung original character ko, signature character ko po siya kasi nagsimula siya as a sketch. And tapos parang nag-grow na siya sa akin. And from there, yung passion for painting, nag-grew stronger din po siya sa akin. So, through Momo, I found my unique voice and style. Ano ko po talaga, yung career ko is line ko. So, yung arts ko na lang po ngayon is a way, yun nga, to out that stress. Parang dun ko na-discover na kahit nag-school ako as a medical student, bumalik pa rin ako sa pagiging painter. So, parang dun ko na-realize na, ay, baka artist talaga ako, ganun. Din yung gusto kong i-encourage is we have to have faith sa kung ano yung nakalaan talaga para sa atin. Kasi wala namang kahit na sinong makakapag-stop sa'yo to shine. Inspirasyon naman ang hatid ng exhibit sa baguhang artist na si Jem Vargas. Nakaka-inspire at saka po maganda nga po na in a lot of fields po kasi puro lalaki po bagay yung dominating mga nagdo-dominate talaga sa mga maraming aspects ng maraming fields po, and it's so important to show na women are as good as men, especially in these types of things. Ayon sa may-ari ng coffee shop na si Mida Casulya, binuksan niya ang kanyang negosyo para sa naturang aktibidad dahil na rin sa kanyang hilig sa art at bilang pagsuporta na rin sa kapwa niya babae. We allow this kind of events para ma-showcase, kumbaga magkaroon ng space sa mundo yung mga nagsisimula pa lang ng mga artists. Nasa likod ng aktibidad na ito ang Artlift PH Bicol. Bukod sa pagbibida ng mga obra ng kababaihan, nais din ng organizer na maipakilala ang iba't ibang art styles ng mga modernong pintor sa Kabicolan. Isa pa sa objective ko kung bakit ko ginawa itong exhibit is matulungan yung mga artists natin dito. Actually, yung mga women dito talagang mga galing talaga. So, kailangan talaga i-uplift yung mga artists, especially dito sa Bicol. Nitong March 15 nang buksan ang exhibit.
Magtatagal ito hanggang sa April 15 na matatagpuan sa Purok 2 Barriada, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!